magali! Di ka magali! Madali na, madali na! Halika! Hello mga ka-JFS! Kamusta naman po ang araw nyo? Muli na naman ang JFS ay muling magsusurpresa ngayong araw na ito. Matagal-tagal bago uli kami nagsurpresa pero patuloy pa rin ang pagsusurpresa namin dito sa kung saang parte man ng Camarines Sur. At ngayon, nandito kami sa municipality kung saan nakatira ang isa sa pinakamagandang Love and Surprise Ambassadress here at Sipakot, Camarines Sur, kung saan susurpresahin natin ang dalawang selebrasyon naman na isang birthday at anniversary ng isang napakaswerteng nanay all the way from Barangay Manggapo, Sipakot, Camarines Sur na si Nanay Merly at ang kanyang lovable naman na girlfriend na isi-surprise natin mamaya. Kaya tara't samahan nyo kami upang surprisahin ang ating dalawang maswerteng babae sa buhay ng ating client or customer for today. So ito naman ang ating package na ipapakita natin sa ngayon. So meron naman tayong bubble balloon na merong Happy Birthday Mama. At syempre meron tayong dalawang bouquet, fresh flower bouquet na isa naman sa kanyang jowa at syempre isa sa kanyang mama. At syempre meron tayong bilao ng pansit. At syempre meron tayong Raffables cake na nandito sa loob. At syempre meron tayong hot air bubble balloon na may chocolate na nandun naman sa loob. At meron pa pala tayong chocolate bouquet at syempre meron tayong napaka-cute na 2-feet stitch na stuffed toy na ibibigay natin sa ating maswerteng lucky girls for today. At ngayon, for our social media accounts, for our Facebook, for JFS Space and Petals and Services, and for our Instagram account at JFS Petals and Services, and for our YouTube channel na kailangan nyo i-subscribe, JFS Space Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Tara't samahan nyo kami sa Barangay Manggapo, Sipakot, Camarines Sur. So, andito na tayo ngayon sa Barangay Manggapo, Sipakot, Camarines Sur upang surprisahin natin ang maswerte nating dalawang lucky girl for today. Actually, feeling ko nakahalata ako pero hindi naman kasi kilala talaga ako dito. Oh my God. Pero okay lang. Ay, si Ate Bibi yan. Kapatid yan ng celebrant. So, okay. Ay, kapatid. Nanay nga pala. Nanay niya yung celebrant. Oh, may regalo ka lang sa inyo. Auntie Marle! Auntie Marle! Tabangan mo daw ko! Magibo kaya ako ng vlog para sa gulayon. Tabangan mo, kuitin dyan sa balong araw. Sabi dahil kadaang matabang sako. Isay man. Madyan na nga ni! Ano naman yan? Sabi sa po, say na ni, sinunoy na ni. Ano ta? Nagkakarga ng aki. Mama na nga, mama. Sa Wendy. Kawin. Oh, Sige mo, Ali. basta. Ali ako sa harong yan. Magibo ko ning vlog. Kaso kay puan ko ning nag-vlog ako. Yan ang assistant ko. Magi mo ning vlog. Ibanan mo muna ako. Vlog na ano mo kaya vlog na hindi ko kinaintindihan. Wala yun. Tapos dapat may gurang na taga-digi sa Manggapo na dapat kaibanan ko pag vlog. Eh, since ikaw naisip kong taga-digdi, di bata ka nalugod. Saan man kita Tapos yan lang duman. Buksan mo na muna itong duman na tigdara ko. May tigpadara si mama sa imo. Na ano na naman. Ay, syempre. Hindi ko man pwede sabihon. Madyan na! Pagkaray ka arta, ako bunga-bunga ko din ang daw. Tabungaw-bungaw! Tabungaw-bungaw! Madyan na! Naman na gurang namin na! Hindi ko nag-aaram ka iyan. Madyan na! May vlog ako, tapos kaibanan ta ka dapat, tuman na lang sa balyong harong. Kaya dapat pag kaibanan ta ka Parang nga. naman nabuyan pati ako. Tumalaboy ka. Nagsayin ka, auntie. Ay, tayo ano ka itong makuha. Nagpaparagayin ako. Ay, grabe. Ako naman lang nagpaparakanos. Hindi man na iniman. Ay, pagkakang ako dito. Tignan ka, ate! Teka magali! Teka magali! Madali na! Madali na! Madali na! Madali na! Uli na! Madali na!
2,000 years later. Ay, kaputan mo na ang cellphone kasi yung pangula sa iyo. Ano mo naman? Wait lang, wait lang. Dewan, okay lang Kuya Melbs. Go lang. Nilang pa arong na lang. Kate, auntie, ini. Pasensya na kami. Ini auntie, pinagandaan ni Simon ni Kuya Melvin. Gusto niya lang kayong mapaugma ka. Aram ko may namamati kang ngunyan, pero palipasan ta mo na yan, birthday mo baga ngunyan. So ngunyan, gusto Alam ko yan. Oo. Kaso yung ano yan, may kinikimkim ako. Haluin ng kinikimkim kong mga Oo. pansaragan ko. Kaya, kung yan na birthday ko, dahil ko na ugma. ay, auntie. Auntie! O yan, si Melvin, aram ko, padangat na ba yan? Di mo na dapat intindihan mo. Diyan, auntie. Hindi ka, auntie. Di ka na, auntie. Auntie, buksan mo na yun yung surprise sa imo ni Kuya Melvin para ni sa imo. Sige na po. 1, 2, 3. Ate Merle! Nag-irit kasi Ate Merle, oh! Nag-irit kasi Ate! Ate Merle! Happy birthday! Ay, pati ako naiibig! Oh my God! Auntie Merle, ang surprise sa imo ni Kuya Melvin. So, ngunyan, igo ka Auntie Merle na bouquet para sa imo. Thank you. And syempre, igo ka pong pansit bilaon na cake na itinatao din sa imo ni Kuya Melvin. At syempre, sige, digdita na mo na yan, Antita, para at siya lahiling mo. Tapos, ini pa, igo ka syempre, bubble balloon na regalo sa imo ni Kuya Melvin. Ayan. So, ngunyan, Auntie, so kadakol kitang excited. So, Auntie, may babasahon akong message na pinapasabi para sa imo ni Kuya Melvin. Okay? So, happy birthday sa pinakamagayon kong mama. Ma, day ko man nasasabi sa imo ning atubangan na sobrang padangat ka. Sana ngunyan kaiba ang mga regalo na yan maipamati ko sa imo na padangat ka. Sobra akong nagpapasalamat sa Diyos na ika ang sa kuyang ina. Ika ang nag-aruga sa ko hanggang sa pagdakula ko. Kung bako dahil sa imo, dahil kumaabot kung ano ako ngunyan. Dahil man kita magkaibahan ngunyan na birthday mo, wish ko lang kay Lord na tawan ka pang halawig na buhay. Irayo ka sa mga helang, sa katawan ka pang kusog. Kulang ang mga regalong na yan para masuklian ko ang mga sakripisyo mo sa ko. Sa muya ka mga tugang ko. Kaya sa aldaw na ini, gusto ko lang na kami man ang mag-asikaso sa imo sa kaaldawan mo. Salamat na maray, Mama, sa gabos. I love you and I miss you. Enjoy your birthday, Mama. Take care always from your nonoy from Taiwan na si Kuya Melvin. So, Auntie, ining tigsasabi mo sa bago na ara mo nang ini, ayun talaga, habang may kutang sabiyon sa imo agad-agad kasi surprise talaga ni sa imo ni Kuya Melvin para maipamati ang presents. Hindi ko man yan. Kaso yan. may mga problema nga na akong nag-aaral na sa lab. Sige, Auntie, nganyan, bago pa lang yan, Auntie, syempre, nahihiling man ganyan din do, may picture kang magjowa, ano? So, nganyan, anniversary man pa lang kang sa iyang jowa, tapos si Kuya Melvin. So, halika dito, ate. So, sino ba maghahawak ng camera? Nakaharap daw kasi. Halika dito, ate. So, dito naman, ate, meron akong ibibigay sa'yo na, wait lang. Ate, meron ka namang bubble balloon na inihahatid ni Kuya Melvin para sa iyo. Ayan, wait lang. Baka matumba. At syempre, meron ka ring fresh flower bouquet para kay Kuya, para sa iyo. At syempre, meron pa yan. Nasaan na ba yun? Meron ka pang chocolate bouquet na binibigay ulit ni Kuya Melvin para sa iyo. Ayan naman ang mga packages na atid ni Kuya Melvin para sa iyo. So, dito ka, ate. So, anniversary nyo naman, nakaharap ka dito. Yan! So, yung bouquet, yung chocolate bouquet at yung bubble balloon. At syempre, meron ka pang stuffed toy na Stitch! So, ate, happy anniversary sa inyo ni Kuya Melvin! Ayan, so, ito naman, isang message naman ang ibibigay ko para sa iyo at galing naman to kay Kuya Melvin. Hi, Han! Happy anniversary! Sa tong duwa. Medyo haloy na kitang day nag-iibahan poon kay tong pag-uli ko dyan. Pero di kita panahon na lang maibahan man kita. Pagpasensyahan mo na yung gift ko sa imo, mayo na akong ibang maisip na gift.
Kaya sana mapaugmata ka dyan, maski bakok man na sa personal, na maabot yan sa imo, pero sa sunod ako na ang matao sa imo kaiyan. I love you. Sana dai magparahali-hali dyan. Pagkarami akong nag-aalala pag nahali ka. Sorry sa mga nagibo ko, ara mo na to. Dai ko na ni pahahalo yun. I love you so much. Han, and happy anniversary. Ayan, so, a hot air bubble balloon. Happy anniversary, Han. At isang chocolate bouquet at isang stitch. At isang fresh flower bouquet ang handog sa'yo ni Kuya Melvin for your anniversary. At syempre naman kay Nanay Merly na magpo-blow ng kanyang customized cake, ay wrappables cake rather. So dito na ba natin gagawin? Okay, so dito na. So nasaan yung cake dito ni Auntie Merly? Ay, oh my God. Wait lang, baka matumba. Ito pala. Ayan. So, halika dito, Nanay Merly. Ikaw naman talaga ang ating napakaswerteng mommy for today. So, birthday ng ating Nanay Merly for today. So, iboblow niya naman ang kanyang wrappables cake. So, sabay-sabay tayo kanta ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, Nanay Merly, ano yung wish mo? At bago mo i-blow yung candle mo, anong wish mo, Nanay? Kami ligtas kami sa ano man na mga kasakitan, as in irayo man kami sa disgrasya, as in tawan kami ng halawin na panahon na kami magkaburon. Okay, blow your candle, Nanay. Wow! Palakpakan naman natin our birthday girl, Nanay Merly! At syempre, Nanay, gusto naman kitang hingian ng message kung anong gusto mong sabihin. Anong gusto mong, magpapasalamat ka po ba? Anong gusto mong sabihin po? Salamat na lang sa kuyang bunso na tinawan niya man ako ng Harap ka dito, surprise Nanay. number na arong na nga ni kay niyo. Yan. Napahindi ako sa sobra kong paumahan na halos haloy na panahon, ngunyan lang ini nangyari. Kaya salamat na lang sa iya. Ayan. Mag-hi ka kay Kuya Melvin. Nandiyan po yan. Walay, salamat. Ayan. Pagrumdo. So, eto naman, ang kanya namang girlfriend na may anniversary na mapapasana all ka naman talaga. Dito ka, ate. Dito ka. Ayan. So, ate, ano naman gusto mong sabihin sa inyong lovable honey na nasa Taiwan? Sana all. Sige, anong gusto mong sabihin? Hi. Happy anniversary. Thank you. Di ko expect. Na sabi mo sa kuya, si Auntie Merly pasakaw, tapos maano na yung maduman sa tugang, tapos asaduhin sa kuya. Tapos ganyan, di ko talaga di ko expect na maray. Salamat sa inyo. Salamat sa pagpadangat mo. Salamat sa gapo. Padangan mo sa kahan. Salamat. Okay. Ano pa, ate? Isang I love you naman, child. Love you. Wow naman! So again, everyone, our two celebrants for today na isang anniversary at isang birthday, si Nanay Merly at si ate naman ang kanyang girlfriend na kanilang first anniversary for today. So palakpakan naman natin ang ating dalawang new lucky girls for today. So again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. Thank you so much. Mag-hi naman kayo sa